Droppers League. Ang hamon ng iyong mukha sa first love, nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba ba ang iyong pangalan? Para bang ang hirap mong hawakan? Pero kahit na tinanong ko pa rin ang number mo, kasi baka mamaya gigimik kami, pwede ka ba maging partner ko? Nung nakita tayo parang naiba, hindi mo lang alam na masdan kita. Mas malakas ka pang uminom nang alang sa'kin, baby, kala ko ay joke. Bigla akong nagulat, kitang kita ko kung gaano ka kagrabe umipak ng smoke.